First time ko niya magsusot ng pantalon, kaya very excited siya. Kasi mula first day niya, lagi siya naka-short. Kaya naman, sinukat po niya yung pantalon, mahaba ng dalawang tangka. So, nalungkot po siya. Ang ginawa niya ngayon, pumunta siya doon sa lola niya. Yung lola po niya, naglilinis. Ang sabi niya ngayon, lola, excited na ako. Gagraduate na ako bukas. Kaya lang, lola, mahaba ng dalawang tangka. Pwede ba, lola, putulan mo naman yung pantalon ko? Alam mo, sabi ng lola, apo, huwag mo muna ako abalahin. Marami tayong bisita, marami pa akong nipiti. Sige ka, marami bahay natin bukas, nakakahiya. Nanungkot po yung bata, bibit yung pantalon, pumunta doon sa nanay. Yung nanay po, nanuluto. Pero sabi ng bata, nanay, excited na ako, graduate na ako bukas. Kaya na nanay, mahama ng dalawang tangan yung pantalon ko. Ay, putunan mo naman. Alam, huwag muna abalahin si nanay. Marami pa akong luluto eh, marami pa tayong minuluto eh para sa pagkain ng mga bisita bukas. So, nanungkot po yung bata. Nakita yung ate, nag-i-internet, pinuntahan yung ate. Ate, excited na ako, graduate na ako. Kaya nang ate, mga panang dalawang tangkal, ate, putulin mo naman yung pantalo ko. Bunso, huwag mo na ako balahin. Ang dami kong kachat ngayon. Tama, mamaya, wala na itong mga pausap ko eh. Mamaya na lang. Nanungkot po yung bata. Alam mo, habang papunta sa sala, palabas yung kuya. Nakita yung kuya, nilapitan. Kuya! Excited na ako! Graduate na ako bukas! Kaya alam mo yun, mahaba ng dalawang tangkal. Kaya tulungan mo na. Bunso, wrong timing ka naman. Ano ka ba? Si coach, kanina pataw ng tao sa akin eh. Championship namin ngayon, makakagalitan ako noon. Wala ka malahe. Nanungkot po yung bata, iyakap yung pantalon, umiyak, nakatulog po sa sala. After ilang oras, natapos po mag-inis yung lola. Pagdaan po ng sala, nakita yung apo. Nung makita yung apo yakap yung pantalon, bigla po naawa. Kawawa naman yung apo. Pisan lang humiling. Pinahindi ang upa. Ang ginawa niya, kinuha ng dahan-dahan yung pantalon, sinukatan ng dalawang tangkal, tsaka dinupin. Hindi. Ibinalik. Natapos po magluto yung nanay, pagdaan ko ng sala, nakita yung bunso. Awak. Kawawa naman ang anak ko. Siya pa naman ang may okasyon, hindi ko pa pinagbibigyan. Dahan-dahan kinuha yung pantalon, sinukatan ng dalawang tangkal, dinupin. Hindi. Tapos po ibinalik. Natapos po mag-internet yung ate, iinom lang sana ng tubig, nakita yung bunso kapatid. Bigla pong naawa. Bisa na kumiling ang bunso ng kapatid, di ba pinagbigyan? Kinuha yung pantalon, sinuatan ka ng lakad, ginupin. Dumating po yung kapatid, very excited. Ngayon na trophy, nag-champion sa basketball. Pero nung nakita po yung kapatid, nahamak. Bisa na kumiling ang bunso ng kapatid, di ba pinagbigyan? So kinuha yung pantalon, naba ng daliri, sinuatan. Tama, ginupin. Lahat po sila, buong akala nila, pag-isip ng bata matutuwa. Pero pag-isip po ng bata, ito po nakaakto na yan. Imbis po matuwa, ano po ginawa? Umiyak. Wah! Kasi bakit? Short ulit. Ano po yung relevant ng story? Simple lang guys. Marami po sa inyo naghahanap. Marami po sa inyo naghahanap ng pagbabago sa buhay. Marami po sa inyo na buhay ng loob. Na may maganda pang mangyayari sa buhay mo at ang pamilya mo. Kaya lang guys, lahat po lang yan, hindi mo dapat simulan bukas sa pakalawa o sa susunod na araw. Dapat po simulan mo yan sa mga sandaling ito. Sa mga oras na to na napapakinggan mo yung mga bagay na sinasabi ko sa inyo. Yes. Tama, ang pagbabago po magsisimula sa inyo ngayon. And believe me, pag lahat ng tinuro namin sa inyo sa Indoval, sineryoso ninyo, one of these three, kayo naman ang papalik dito at matukwento na may success stories mo sa Indoval. And kayo po, one of these three, ang mag-share ng lahat ng magandang nangyari sa buhay ninyo. So, sino po gusto yung maman? Yeah! Harapakan niyo po sa